I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. Hi guys! Welcome to my channel. So, a while ago po, gumawa ako ng isang film. Isang health topics po ang ating tinalakay. So, ngayon po, ang tatalakayin po natin, kaalaman tungkol sa pagkalaglag ng ipinagbubuntis or miscarriage. Ano nga ba yung pagkalaglag? Ang pagkalaglag ay tumutukoy sa hindi pagpatuloy ng pinagbubuntis ng isang ina na kung saan ang pinagbubuntis niya umabot lamang ng 4 months or 20 weeks. Ang kondisyong ito ay maaaring maranasan dahil sa ilang mga dahilan na maaaring sinadya, which is called abortion, o hindi sinadya, miscarriage. Ano ang mga simptomas ng pagkalaglag ng ipinagbubuntis? Maaring dumana sa mga sumusunod na simptomas at senyales ang inang nalaglagan ng dinadalang bata. So, unang-una, pagdurugo na maaring patak o umaagos. Pangalawa, pananakit ng tiyan or cramps. Pangatlo, lagnat. Pang-apat, paglabas ng mga laman mula sa matres. Ang nagbubuntis na dumadanas ng mga nabanggit na simptomas ay kinakailangan magpatingin kaagad sa doktor or OB/GYN. Ang mga ganitong kondisyon ay maituturing na medical emergency na nangangailangan malapatan ng agarang atensyon medikal. Ang posibilidad ng mga pagkalaglag sa ipinagbubuntis na babae pagkalaglag ng ipinagbubuntis ay tumataas kasabay ng edad. Ang mga babaeng nasa edad 20s ay may tsansa or may tsansa na malaglagan yung mga 20s daw po na age ay may mga chance sila na malaglagan na 12% hanggang 15%. Habang yung mga babae naman na may edad 40 and above, may chance ang malaglagan ng 25%. So guys, may katanungan ang aking subscriber na paano daw yung paggagamot pagtapos ng pagkalaglag. So, agad na tinutukoy ng ospital kung talagang ang dinadalang bata ay nalaglag. Kinukonfirma ito or nako-confirm po ito by ultrasound or inu-ultrasound. Kung natukoy na nga na nalaglagan or ang paglalaglag ng bata natukoy na po, maaaring raspahin or i-DNC, dilation and curettage sa tinatawag, ang matres para po ito ay malinis. Maalis yung mga laman nito. Tapos kung ayaw naman po magparaspa, meron din po silang binibigay na gamot. Yun po. Tapos pagkatapos nito, kinakailangan na lang po ng yung nalaglagang ina na magpahinga upang manumbalik ang kanyang lakas. So, I hope dito po sa film natin, doon sa subscriber ko, nasagot ko or nakatulong kahit sa maliit na paraan doon sa iyong agam-agam or sabi niya nag-aalala daw po siya. So, yun po sa subscriber ko, sana yung film ko nakatulong sa iyo in a way na sana naunawaan mo yung ano nga ba yung pagkalaglag or ano ba yung mga simptomas na ikaw ay nalaglagan. Iyon po. So, I hope guys you enjoyed this film
Thank you and God bless. I never made it, but I know